elementary ako, sumali pa ako sa mga choir competitions. Tapos hanggang sa nung high school, nanalo ako sa singing, may mga times na nanalo ako sa singing contest, meron ding times na natatalo ako. Hanggang sa dahil sa mga pagsali-sali ko sa mga singing competitions, siguro na nabalitaan or hanggang sa may nakadiscover sa akin na mga banda, tapos kinuha ako na vocalist nila. Tumas yung energy namin, yan, tugtugan. Manda na yung groove namin kasi na-enjoy na, nakikita na namin talagang may manunood na. Pag tumutugtog kami, lalo pag kumakanta ako sa harap ng mga tao, medyo naiilang ako sa mga... Ako kasi may pagka-praning ako eh. Pag minsan naiisip nila na pangit yung boses ko, na bakit ako nandun. Dito sa lirig ha? National last day eh. Minsan nga tinutokso ako nun pag pahingaan time ng banda, di ba? May break time, 3 set kami eh. Tapos after first set, pahinga ulit. Ayun, yan. Sasama sila, iinuman. Masaya naman siya kasi talagang ako hilig ko talaga yung pagkanta eh. Feeling ko pag hindi ako kumanta, boring na ang buhay ko. Ang mahirap lang kasi sa banda, yung time management kasi lalo ako may trabaho ako. Yung lyrics dapat kabisado mo kasi mapapahiya ka pag hindi. Entertain ng tao, sa una nahihirapan ako kasi hindi pa sila lasing. Pag nasa kalagitnaan na paglasing sila, hindi na ako nahihiya kasi kahit anong sabihin mo yan, hiyaw na lang silang hiyaw eh. Sa talent P naman namin na okay lang. Kahit konti, okay na rin, nakakano na rin ng pagod. Saka masaya, para sa akin masaya pagbabanda. Ang pinakamahirap talaga sa lahat sa banda is
ang puyat. Minsan nakakauwi kami ng mga 2 o'clock, 3 o'clock, minsan meron pang 5. Pinakamahirap para sa akin yung mag-conflict yung schedule mo sa trabaho at saka sa schedule ng banda. Kailangan mo mag-sacrifice isa sa kanila. Agod! Sa wakas! Ayan, tapos na kami. Tapos na ang gig. Sana may schedule ulit kami dito, makapunta ulit kami. Para ano. Marami na akong pumunta kahit na malakas ang ulan kanina. So, punong-puno po ang break. Kaya nakakapagod. And